Yan ang mapagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kabisnes at mga kapapi. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito, magbigay lamang po tayo ng pananaw payo para sa mga dalawang importanteng tao. Marami po ang nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang aking pananaw dito sa mga nagigiriang si Junjon at si Inday Ukraine. Una po sa lahat, gusto kong ipaabot sa inyo na ang reaksyong ito ay hindi pangsaklaw para pakialaman sa kyan ang isyong ito. Kundi gusto ko lang pong magbigay ng aking pananaw bilang reaktors at kaanib sa kabisnes. Napapansin ko kasi sa comment section ay nagkakaroon ng kalituhan ang ating mga kapwa followers, kabisnes, mga nagmamahal kay, Mrs. Kab kay Mr. Kabisnes. Bueno, ganito po yun. Sa sitwasyon nangyayari ngayon, tila wala nang humpay ang palitan ng mga isyo kay Inday Ukray at si Junjun. Para sa akin, siguro pag nilay nilayan natin ang bawat isa. Ang payo ko sa kanilang dalawa, kailan, ang tanong ko ay kailan ito matitigel. Ako para sa akin, siguro kay Junjun, -Jun, ano, uh, naunawaan ko Junjun -Jun, ang iyong damdamin, ang iyong saluubin bilang ikaw. Nasabi mo nga na nagkaroon ka ng karanasan na naalipusta ka ni Enday Ukray during the time nang umuwi siya. Kaya yun ang iyong pinaglalaban. Pero para sa akin, dahil nga sa nasambit mo na ang mga bagay na ito, na ipaalam mo na sa mga tao, I think, siguro panahon na para kahit papano ay magbigay na tayo ng kunting preno. Dahil sa bawat pagkakataon na patuloy tayong nagsasalita, hindi matitigil ang bawat. Ang, uh, hindi matitigil ang isyong ito. At ang nagkaka at nagkakaroon ito ng kalituhan sa mga ka-business followers. Sa kay Inday Ukray, ang isa lang po sa aking uh, pa, o pakiusap kung pagbibigyan. Una, siguro may lang alang din na kahit papano ay mayroong pinagsamahan sila ni Mr. Kabisnes. Dahil nga sa naging Kabisnes reactor siya. Siguro ang ang importansya dito ay nasambit na rin niya ang kanyang mga pinakamalalim na dahilan Mula pa nung panahon nang umuwi siya. Mula pa nung panahon na nagkausap sila ni Mr. Cabiznas. Mula pa nung panahon na nagplano siyang magsampan ng kaso kay Junatan. Dito kasi nagmula ang lahat ng ito. Hanggang sa nagka dugtong-dugtong na lang ang mga pangyayari at ito na nga. Naglabas na rin siya ng saluobin. Siguro, panahon na rin na umbaga ay mag-move on na lang tayo at tutukan kung ano man yung mga magagandang bagay. Una, hindi naman siya itinuturing na kalaban ng kabisnes. Nagpahayag na rin si Mr. Kabisnes na kahit papano ay nandyan ang pangunawa niya kay Inday Ukray. Sabi nga ni Mr. Kabisnes, hindi niya itinuturing na kalaban si Inday. Bagamat nagkaroon ng pagkakataon na ito ay nawalay na sa pagiging reaktor. Pero ang respito ay nag-iiwan pa rin kay Mr. Kabisnes. Nandyan pa rin ang kanyang respito. Doon sa pahayag na kanyang sinabi patungkol kay Inday Ukray. Mahalagang faktor yan mga idol na kahit papano sa paghihiwalay na ito ay mayroon isang magandang alaala -ala at salitang binibitawan ng kabisnes at yan ay respito. Kaya nga lang, sabi pa nga, isang malaking katanungan, paano ito mahihinto? Dahil sa kabila ng lahat na andyan ang pahayag ng isang kabisnes patungkol kay Inday Ukray. At si Inday naman ay mayroon din natitirang respito pa kay Mr. Kabisnes. May isang faktor na pumasok na nakapag-trigger sa kanya. E ito naman po ay si Junjon. So, Nagkaroon na ng kalituhan tayo. Sino ang hihinto? Sino ang susuko? Sino ang mag-uumpisa ng kapayapaan? Para sa akin, nalalapit naman ng Pasko, irigalo na lang natin ito sa ating mga followers. Bawat isa ay nagpahayag na. Bawat isa ay nagsabi na. So, kumbaga mga idol, kung nakapagpahayag ka na ng isang bisas, Okay pa rin yung pangalawa. Pero yung pangatlo, maaaring masabi ko na iba na po ang agenda. Kung mayroon ka pang ipinapahayag sa pangatlong pagkakataon. Ito pong minsahin na ito ay pinapatungkol ko rin po kay Junjun. Jo Una, tingnan mo ang aspito na ang channel po ninyo ay pinaghirapan yan. Nandyan po si Bay. Uh, siya po ang gumawa niyan. Although nakikita natin hati ang damdamin ng mga followers. Bakit? May mga sumusuporta nagpapahayag ng ganito pero hindi natin maisasantabi yung mga taong nasasaktan ang damdamin at sila yung mga ka-business de. Ito ang dapat bigyan ng konsiderasyon. Kung sasabihin natin maliit man na numero ang mga taong ito pero dapat nabigyan natin ng pagpapalaga at importansya ang kanilang damdamin. Bakit? Dahil sila ay nasasakop pa rin sa ka-business family. So, eto mga idol ay opinion ko lang. Ano po? Take it or leave it. Hindi ko naman po uh, sinasabing magbigay ako para sumausaw sa isyong iyon. Ayaw ko nga pong itapik ang mga ito pero marami po ang nagtatanong sa akin. Lagi natin isa sa sana na kahit paano ay mayroong pinagsamahan. Kung nasaling man ang kanilang mga damdamin dahil sa mga pahayag ng bawat isa, na-ilabas na yun eh. na na. Naunawaan na ng mga tao kung ano ang mga bagay-bagay na naging sanhi at dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Pero this time, sana matuldo ka na yan. Kung hindi man maibabalik ang magandang relasyon na dati ng kabisnes at ni Inday Ukray dahil sa kanyang sariling uh, desisyon at ka pa panuntunan, irirespito natin. Pero, naway, Hindi man maibalik ang magandang relasyon, pero, sana ay ang respito at pagmamahal sa bawat isa ay mapanatili. Bakit? Dahil, mayroon din naman silang pinagdaanan bilang reaktor ng kabisnes. At, siyempre, bilang tagapagtanggol. Normal lang. Tayo nga po mga idol, di po ba? Sa loob ng ating pamilya na kung saan mula tayo sa iisang dugo, iisang lahi, bilang pamilya ha, sa pamilya natin, speaking of family, isa ang nanay, iisa lang ang tatay natin. Pero ang mga anak minsan ay nagkaka-problema pa nagkakaroon pa ng hindi pagkakaunawaan, nagkakaroon pa ng kung baga tawag sa amin ay disgusto. Ito pa man, ito pa man na mula lang sa iba't ibang komunidad, mula sa iba't ibang pamilya, pinagtagpo dahil sa salitang kabisnes. At dahil nga po dito, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Sa hindi inaasahang pangyayari, napunta sa hiwalayan. At ngayon, eto na, nagkaroon ng sagutan. Sabi ng iba, may basbas -bas daw si Mr. Kabisnes. Ako para sa akin, pwede kong sabihin wala, walang basbas -bas yan. Alam nyo kung bakit? Kasi si Mr. Kabisnes, ang kanyang, pama, ang kanyang pamamaraan ay mayroon siyang reservation at respeto sa kanyang mga kasama. Si Bay at si Junjun Jun ay pag-aari lang ng kabisnes sa salitang kagwang. Pero ang puso ni Junjun Jun ay hindi pag-aari ng isang kabisnes. Bagamat hindi pag-aari ito ng isang kabisnes, sana dito naman pumasok ang konsiderasyon ni Junjun Jun na ang bawat aksyon at hakbang na kanyang sinasabi na aapektuhan ang kabisnes. Kung siya man ang nakakaunawa kung siya man ang nakakaintindi sa sitwasyong ito, kung siya man ang mayroong higit na nakakaalam sa anumang mga bagay-bagay at mga rason, siguro dapat siya ang unang magpatawad. Kung hindi man magpatawad, maging relax kasi habang patuloy na nagsasagot ay patuloy din na magkakaroon ng rebatal si Inday Ukray. At habang patuloy na nangyayari ito, patuloy lang na sinasaktan natin ang ating mga kabusiness family. Magpapasko na. Ang tanong, hanggang kailan? Mangi ama, hanggang kailan ang hidwaan ito? Kailan nga ba matatapos? At wala na bang pag-asang mangibabaw pa ang pag-ibig sa bawat isa? Kahit man lang, sa ng respito at katahimikan dahil magpapasko. Hindi na sa usaping magkabalikan pa. Ako po si Tao mga idol. Comment down below. Sa muli po, sana ay huwag kayong magalit sa akin. Ang hangad ko lamang sa reaksyong ito ay maibigay din ang aking opinion. Sapagkat nakikita ko na ang kabusiness business family ang siyang number one na naapektuhan dahil nagdudulot ito ng kalituhan. Please do connect mga idol, ka-business official, ka-business family and papadens. Likewise ang inyong abang lingkod, ang ating pong mga kagwang sa mga idol at syempre ang ating pong mga ka-business reactors. Pa-comment daw mga idol at nang sa ganun mabasa ko naman ang inyong saloobin. Sa muli po, mapagpalang araw sa ating lahat.